Welcome back to my kitchen. Ngayon ay magluluto ako ng stir-fried tofu. So ngayon, samahan nyo na ako. Tara na! Umpisahan na natin ang pag-prepare sa aking mga ingredients. Kung bago kayo sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa aking bagong mga videos. Maraming salamat! Ito ang gagamitin kong tofu. Okay. Siyempre, itatapon natin yung water. Slicing ko ng about 1 inch. Guys, ilagay naman natin ngayon sa plate na may paper towel. Takpan natin ng paper towel para ma-absorb ng paper towel yung kunting water or moist ng ating tofu. Kailangan ko ang bill papers. Nice! Okay. Isa pang bill papers, please. Nice! Kailangan ko lang ang 1/4 ng bawat isang bell paper. Hindi naman kinakailangan perfect ang pag-slice nyo ng bell papers. Tapos ko nang slicein ang bell papers. Ilagay sa malinis na bowl. Kailangan ko ang green onions. Hindi sasabihin, thank you. Itong ating green onions, i-slicein ko ng medyo maliliit. Itong medyo white parts, ihahalo ko sa sauce ng ating stir-fried tofu. Ito namang green parts, ilalagay ko pag malapit nang maluto ang ating stir-fry. I-chop ko ng maliliit. Kailangan ko naman ang 1 tablespoon ng almonds. Ito naman ang mga ingredients ko para sa sauce. White cooking oil, soy sauce, brown sugar, chopped scallions,
ground black pepper, 4 cloves of garlic, haluin. Pwede rin ganito, oh. Shake it, baby. Kailangan ko naman ang 1 cup of water, 1 teaspoon cornstarch, haluin, another shake, another mix. Ngayon naman, tara na, magluto na tayo. Let's go! Mainit na ang ating kawali. Lalagyan ko ng 2 tablespoon ng extra virgin olive oil. Now our sauce is simmering. Let's put our bell peppers. Mix it. It really smells good. Ilagay na ang tofu. Mix it. Ilagay naman na natin ngayon ang water at saka starch. Lalagyan ko ng 1 tablespoon ng sesame oil. Haluin natin. Okay. Lalagyan ko naman ng red pepper powder. Ilalagay ko na ang almonds. Ang pinakahuli, ang green onions or scallion. Hey, that's pretty good. So, syempre, hindi matatapos ang aking presentation na hindi ko titikman ang aking niluto. Itong niluto ko ngayon, swak na swak sa ating budget. Tofu lang at saka kunting seasonings. Tapos, di ba? At
pwedeng iulam sa kanin kung gusto ninyo. Masarap, saucy, malasa, ano pang hahanapin natin, di ba? So, paano yan guys? Magkita-kita tayo muli sa aking susunod na video. Hanggang sa muli, maraming salamat.